Hello guys! Good morning! Nandito na naman po ang inyong di naliligo. Hindi na reply, pero may escabechay! I explore. So for today's vlog, tuturo ko sa inyo paano tato ng kilay. Yes, temporary kilay tattoo na tatagal ng 1 to 2 weeks. Oo, depende kasi yan sa paghihinamos nyo. Kung di naman kayo naliligo at di naghihinamos, di matagal yung temporary kilay tattoo nya. Okay, wait. So, aside from that, magkukulay na din ako ng buhok. Kasi ang dami ko ng white hair. High school pa lang, marami na akong puti na sa jeans. All in one, gamit lang ang ating instant blackening shampoo. Super nito, versatile. Versatile. Okay. So, let's get started, baby. So, ang kailangan natin ay blackening shampoo. 8 pesos lang to sa mga drugstore. Let's use isa muna para sa kilay. Mag-ingat kayo kasi baka malagyan mata nyo, mabulot kayo. So, mag-ingat ha. Itin ito. Tapos, lalagyan natin. Pwede namang tubig yung nag-iingat kayo sa pagtaktak ng powder na kain ko. So, aside from powder dito sa cup or mixing whatever, instead of water, conditioner ang ilalagay na. Ito nga po pala yung gamit kong conditioner. So, konti lang, enough lang para malusaw yung yan. O nga pala sa mga gagamit nito, I'm not an expert but I do this all the time. Lagi ko itong ginagawa. Girls or guys na walang kilay dyan, kung gusto nyo gawin, mag-allergy test muna kayo. Kasi yung kaibigan kong gumawa nito, nagkapantal siya, nagsugat. O, masyadong matapang para sa kanya. So, allergy test muna sa wrist or sa likod ng tenga, mga isang guhit lang to see kung may epekto ba sa inyo, ha? Huwag basta-basta. And again, disclaimer, I'm not an expert. Sinishare ko lang sa inyo ang aking usual kain ko na naman. Saan nga natin? Yan. Ang ating usual na ginagawa para magtattoo ng kilay. Parang mikmik. Sino sa inyo nakarelate, mga batang 90s dyan? Yung mikmik powder, makakaubo yun, di ba? So, ito na yung consistency niya. So, pag ganyan, ito na yan. So, dahil wala akong toothpick, hindi ako may toothpick yata ako, pero pwede kayong gumamit ng toothpick, pero ang ginagamit ko kasi is ito. So, this is the moment of truth. So, ganyan lang. Tapos, drawingan nyo lang yung kilay nyo na parang magkikilay kayo ng makeup. Okay?
baka malagyan yung mata. Toothpick pwede. Wala kasi akong toothpick eh. So, dapat yung dito, huwag masyadong maitim, huwag masyadong square na square. Light na very, very light lang. Ganyan lang. Pak. So, yung kabilang side naman, okay lang na hindi pantay ang kilay, basta magkahawig. Okay? Na. Instant nunal pa. Pag may lampas-lampas, i-tissue nyo na lang for wet wipes. Ayan na. Bigyan natin siya ng sungay-sungay parang si Andrea Brillantes. Kaya si... Ano ang pangalan yun yung model? Cara Delevingne. Linisin nyo naman baka magmukha kayong bruhaha. So... Linis lang. Tapos iwan lang natin siya ng mga 10 minutes. Tapos pwede na natin siyang banlawan. So, naka 10 minutes na siya. Tuyo na. So, babanlawan na natin. Mas okay na huwag kayong masyado magtagal sa pagbabad. Kasi, madali lang naman siya patungan kesa yung sumobrang kapal. Banlawan time. Okay. Tali muna ako ng buhok. Diyan lang kayo. Wait lang. Okay, good. Banlawan na natin ang ating kilay tattoo. Siyempre ang ating cookies na. Nagiging green ako. Ang pangit. Tadaan! Diba? Kapal ng kilay o parang natural lang. Yan po ang ating DIY kilay tattoo. Gamit lamang ang blackening shampoo. Ito. Chenwa blackening shampoo. Hi everything. Hi. How are you to find out? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko in English, if you are not subscribed, subscribe to Friends Podcast. you can